1,000 subscribers, 4,000 watch hours. Sa loob ng isang taon. Yan po ang requirements ni YouTube para po kayo ay maging partner sa monetization program. Pero sa mga baguhan tulad natin, posible po kaya ito? A little later. Sa araw po na ito, may sasabihin po ko sa inyo, napakahalagang bagay. Lalo na po dun sa mga baguhang YouTuber na tulad ko. Lubang napakahirap po talaga kapag ikaw ay isang baguhan sa ganitong larangan. Pagod, puyat, hirap. Yan po yung mga mararanasan ninyo sa pagkamit ng requirements ni YouTube. 1,000 subscribers. Paano ko ginawa ito? Paano ko na-reach ang requirements na ito? Unang-unang mga kaibigan, nag-sign ako November 22. Wala akong kaalam-alam kung ano ang gagawin. 1 minute 37 seconds later. Nanonood ako ng mga YouTube tips kung ano ang dapat gawin para ma-reach ko po yung 1,000 subscribers. January, kauna-unahan ko pong na-reach yung 100 subscribers. Sa wakas, pinadalahan ako ng email ni YouTube. Congratulations, you reach 100 subscribers. Laking tuwa ko mga kaibigan. Sabi ko, this is it, pansit. Ito na ang simula. Dahil po sa aking pagpupunyagi na makamit yung 1,000 subscribers. Umaga pa lang po nakatutok na ako sa mga live streaming na mga malalaking channel. Pumapasok po ako doon para makagain po ng subscribers. At sumali po ako sa mga groups sa Facebook, yung mga YouTuber groups, para makipagpalitan po ng subscription para po ma-reach ko yung 1,000 subscribers. Nung una, ako po yung naghahaka sa aking sarili kung kaya ko po ba ma-reach siyang 1,000 subscribers niyan. At nakilala ko po mga kaibigan ko, sila mhimi galos, sila Madam Cricel LG, Madam Cynz Calpito, si Idol Raymondg TV, Madam Susan Oronos, Madam Belvince Vlogs, at si Madam Vlogs. Dahil po doon, sa pagkakakilala ko na yon, nagkaroon po ako ng lakas ng loob para ituloy-tuloy yung aking mga nasimulan. Nagpatuloy po ako sa pagkuha ng mga subscribers sa Facebook man yan, sa mga live streaming, wala na po akong pakialam. Ang importante po sa akin, ma-reach ko po yung 1,000 subscribers. Dahil po sa aking pagsisikap, nakamit ko po yung 1,000 subscribers. March po yata yun, yung buwan na yun, nung ako po pinadalahan ni YouTube ng banana, 1,000 banana. Laking tuwa ko po dahil na-reach ko na po yung isa sa requirements ni YouTube. Subalit, hindi po pala tapos doon yung requirements na yun. Kailangan ko pa po bunuin yung 4,000 watch hours. Yun po yung pinakamahirap na parte. Ako po ay nagdalawang isip na ituloy pa yung aking pagbablogs. Kasi napakalaki po yung requirements na hinihingi. Ako po ay nag-aalinlangan sa aking sarili kung makakamit ko po yun o makukuha ko po yun sa loob ng isang taon. Kasi 1 year lang po yung ibinigay na palugit ni YouTube para ma-reach po yung 4,000 watch hours. Katumbas po nun 240,000 minutes. Kung i-convert po natin sa minutes, napakahirap po. Almost inaabot ako minsan ng ating gabi sa pagpasok po sa mga live streaming para po makagain ng WH. Yan, pumapasok po ako sa mga live streaming, lalo na may mga papromo po, no, yung mga pinuhenyo na pag nakasagot ka ng tama, additional 5 hours, additional 10 hours. Depende po dun sa host kung ilang hours po ibibigay niya. Sa isang baguhan na tulad ko po, napakahirap po talaga ma-reach yung 4,000 watch hours. Subalit, hindi po ako tumigil na gumawa ng mga quality content na videos. Pinag-aralan ko po, nag-research po ako kung paano ko po papagandahin yung aking mga videos. May mga basher na tumutuligsa dun sa aking mga videos, pero wala po akong pakialam sa kanila. Basta ang importante sa akin, makapagbigay po ako ng impormasyon sa mga tao at makatulong na rin po sa pamamagitan po ng aking videos. Sa pagpapatuloy po, dahil hindi ko nga po alam kung kakayanin ko po yung 4,000 watch hours. Sa aking pagre-research po, saka sa aking panonood sa mga vlogs, sa mga videos, meron pong isang YouTuber na nag-share ng kanyang tricks kung paano niya po na-reach yung 4,000 WH o yung watch hours. Yun nga po, gumamit po siya ng incognito doon sa kanyang cellphone. Kasi po yung kanyang cellphone, isa lang din po katulad ko, isang. Kaya yung advice niya, gumamit po ng incognito kapag pinapanood po yung sarili niyong video. Nung una, nag-alinlangan po ako kasi may mga naririnig po ako sa Facebook na kapag pinanood po yung sarili mong video, babawasan ka po ni YouTube. Subalit, no choice po ako dahil isa po akong maliit na channel at sumusugal po ako sa mga dapat mangyari o sa mga maaring mangyari. Sumubok po ako ng incognito. After po nun, isang araw po ako hindi binigyan ni YouTube ng oras. Ako po yung nagtaka at nag-alinlangan. Baka ako, binawasan ako o nadetect ni YouTube yung ginawa ko na panonood ng aking sariling video gamit po yung incognito. Lumipas ang kinabukasan, 2 araw. Nagulat po ako dahil binigyan po ako ni YouTube ng 34 hours. Ako po yung nagtaka kung saan po galing yung 34 hours na yun. Siguro kasi may mga videos po ako na umabot na ng 9,000, ng 10,000. Pero kung kukumputin mo po yun, hindi po yun sapat para bigyan ka po ng ganung karaking oras. Nag-try ulit po akong gumamit ng incognito. Isang araw, hindi po ulit nagbigay. Pangalawang araw po, binigyan na naman po ako ng 53 hours ni YouTube. And then, yun na po siguro yung sinyales na kailangan ko na pong ituloy-tuloy yung aking paggamit ng incognito. Hindi po ako sumasali sa mga watch to watch na group. Kasi hindi po ako po pwede yun kasi isa lang po yung aking cellphone na gumagana. At sa araw po, busy po ito, ginagamit ko po sa pag aayos ng mga application sa pagpapa-apply po ng mga subscriber na mag-apply po ng internet. Kaya no choice po ako kung hindi gumawa ng sarili kong paraan. Sa gabi po nagpi-play po ako ng incognito. Hanggang sa itong May 25, 2020, laking gulat ko po ng ako po'y ma-approve ni YouTube sa YouTube Partner Program. Pinadalhan pa ako ng email na ako daw po'y approve sa monetization program. Laking tuwa ko po kasi hindi ko po sukat akalain na ako po'y ma-approve ni YouTube dahil po sa aking ginawa. Kaya ito po, gumawa po ako ng video para i-share po dun sa mga baguhan na tulad ko yung aking ginawang tips saka tricks. Sa mga hindi po maniniwala, wala po akong magagawa, pero sa mga maniniwala po sa aking ginawa, advantage po sa inyo to dahil hindi nyo na po kailangan bumili ng watch hours sa mga Facebook para lang pong ma-reach ninyo yung oras ninyo, yung 4,000 watch hours. At sa mga may pera po, nasa inyo po kung bumili kayo ng watch hours, no? Hindi ko po kayo pinipigilan. Ito pong video na ito para lang po sa mga naniniwala sa akin, sa mga katulad kong baguhan sa ganitong larangan. Yan mga kaibigan, no? Magpakatotoo po tayo. Hindi po tayo gumagawa ng mga videos at gumagawa ng mga vlogs para lang po sa entertainment o para lang po sa ating sariling kasayahan. Ito po ay ginagawa natin sa dulo ay para kumita. Yan po, no, mga kaibigan, no? Para po kumita. Kasi alam naman po natin ang hirap ng buhay ngayon. Kailangan po natin kumita para meron po tayong pambiling pagkain, para mabuhay po natin yung ating mga pamilya. Sa tulad ko po na isang mangingisda at nagawid dito sa Maynila bilang sales agent. Ito lamang po yung pangalawang paraan na nalalaman ko para po kumita. Ito po yung revelation ng isang taong mahirap. Nasa inyo po kung gagawin nyo o hindi. Sa paunti-unti po makakaraos tayo. Hindi siguro ngayon, maaring bukas. Sabay-sabay po tayong umahon sa pandemic na to, mga kaibigan. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, mga kaibigan, palike na lang po, pa-share doon sa mga kaibigan po natin na nangangailangan ng WH na hindi po alam kung saan po kukuha ng 4,000 watch hours. Baka po makatulong ang video na ito. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na po kayo. Pakiclick po yung red button sa baba, yung subscribe button. Pakiclick na rin po yung all para manotify po kayo sa mga video pa na aking gagawin. Hanggang dyan lamang po at marami pong salamat sa inyong lahat.